Habang tumutunog ang gitara sa akin, makinig ka sana. Dumulong ko sa bintana at parang isang harana sa awit na aking sinulat ko kagabi. Huwag sanang magmadali at huwag kang magkatubili dahil kahit na wala akong pera. Tatay, hindi ko naroon ng daglag ay hindi ka sa tunang. Ang issue ani, hard start tapos dili siya malubagan. Itong i-try. Try na sa pantas. Muna siya. Hard, wonder siya. Pero dili malubagan. So, itong lubagan. O, patay siya. So, karon gamitan nato siya og diagnostic tool, Apitic. Powered by Apitic. Honda. Direta sa click 125. View parameter. Tanaw na to ang mga sensor niya, mga injector. Kung sa ikos kanang dili siya mandar, turmandar kasi malubagan. Nakita nato diri nga 8.5 dito ang MA sa injector. Sa tanan siya rin ni. Nakita na ko 8.5 ang injector niya, bandaro na to. Iko na siya bandar mo 6 pag yun. Naraw 5 kape ng iyang kuan MS sa injector. So ato siyang alisdan. Wait lang. Morning injector nga to ipuli sa actually sa RS na ako ni 150. Ako atong ipan dire para lang makaandar siya. So ano ra pagtanggal ha? I-push lang nimo dire tapos birahon. Sensor birahon na pod. Nagamitan na nimo kit MM na tools. So dira yung injector, mura na siya without, di ba? Pero makita nato sa tools nga nagi siya diferensya. Mo na kinahanglan gyud nga natay pang scanner o diagnostic tool. So ato nang ipuli. Ibalik na to ang socket sa sensor, injector of ikan sa fuel pump nga supply gasolina. Tapos balik ko na to ang tools. Then i-on ang motor. Balik ta sa click diagnostic, tas Honda. Balik ta sa click 125. View parameter na punta. Diri wala pa siya emis kaya mo maganda atong pandaro ng motor. Dire nakita nato nga niandar siya 1 click lang tapos ang MB sa injector is 2.5 mao gini siyang standard 2.5 makita nato dire yung MB sa injector 2.5 niya bisa pag lubagan nato di siya kinagit siya mamatay. So i-try nato og lubag good na git siya. Tawad sa bangko, yung valves na ilang siya tulog ka bolt. Kaya mga bolt niya, dari sa pagdari, tulog tanan. Patagalo, distingan na ito, okay ba? Okay kayo.